Tora, mao ni akong iring. Mao ni ilang position. Yan ang posisyon nila sa kama namin. Basta ha, kuan. Yan. Ito isa, nasa uluhan. Isa. Ito isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Tapos itong ano, kulambo. Pabayaan nyo na yung kulambo kasi adik kami sa kulambo. Isa kami sa, tingnan mo, gutay-gutay na. Gula-gula na itlog. Yan yung ano, kulambo namin. Pila na ni katuig atong kuan pa? Kulambo. Mga ano na siguro to? 10 years old. Kaya kayo, pag magpunta kayo dito sa Dubai, magdala kayo maraming kulambo kasi iba yung texture ng kulambo nila dito. Parang soft. Tayong mga adik sa kulambo, gusto natin yung rough, di ba? So, yan. Ayan yung mga pusa ko, okay? Sheboy! This is Sheboy. Shellboy! Shellboy, this is the youngest one. Napulot ko lang siya sa basura. Shellboy, look here. Guwapo ay! This is Smokey. He's the oldest. Smokey, look. Tanawa diri. Look, Smokey. He's Himalayan. Yan si Smokey. Ito yung pinakamaldita. Ito yung little panther ko. Diri. Ito si Sissy. Ito si Kiki, sister sila, as in biological sister yung dalawa. Itong dalawang demonita to. Tapos yon si Turtle. Ako lang ang nag-haircut, kaya mukhang kagagaling lang ng chemo. Ayan, mga ano yan, mga labada yan. Yan, ayan sila. Yan, ako lang nag-haircut dyan kay Turtle. Dadalhin ko pa sa groomers yan. This is your Auntie Lyra again. Ayan itsura natin. Just woke up like this. Ganon. Walang makeup, walang ligo, wala lahat. Pasensya na rin sa messy namin na bed. Yung video kanina ng may mga pusa na nakahiga. As in, literally, we just woke up. Tapos, meron ding yun nga sinasabi ko, pag nagdala kayo ng dito kulambo, sagad din yun na, magdala kayo, eto ha, sa tingin ko, magdala kayo siguro dito ng, 10 pieces, dati nga 10 pieces yung nadala namin, kulang pa, siguro 15, 20, ganun. Kung hindi kayo sure kung paano kayo, kasi kaming dalawa ng asawa ko, kami talagang dalawa yung adik sa kulambo eh. Anyway, yung pag-uusapan natin ngayon is, kasi alam ko marami tayong mga di ba? Marami tayong mga Pinoy, mga pet lover talaga tayo. Mostly sa atin, most commonly, it's either dog or cat person. Yun lang naman. Eto, pag advice ko, another advice na naman, kasi I've been living here in Dubai for 11 years na. 11 years this year. Huwag kayong masyadong ng pet, mag-hoard ng pet. Kasi ang nangyari sa akin, nagkaroon ako ng 5 pusa. Dati pa, marami pa nga yan dati. Kung hindi lang luko-luko yung dating pusang na-adapt ko. Yun. Anyway, long story. May 5 akong pusa. Ngayon, pag umuwi ako, syempre, meron sila mga passports. May mga passports yung pusa ko. Tapos, pag umuwi ako, dadalhin ko sila, of course. So, may paghahandaan ka talagang funds para sa kanila. Kung gusto nyo, mag-ipon kayo, gumawa kayo ng alkansya, hulug-hulugan nyo. For example, kada sweldo nyo, hulug-hulugan nyo ng 200. Kasi it really cost a lot to bring your pet in the Philippines. Pwede. Depende yun. Kung meron kayong isang pusa, carry, 2. Pero yung sa akin, 5 sagad kasi. Talaga ang dami nila. May mga vaccinations, may mga microchipping, kailangan updated. At ito pa, itong tandaan nyo. Pinaka-importante sa lahat na bakuna ng pusa nyo kung plano nyo. Dog or cat, pinaka-importante is yung rabies. Kailangan updated yung rabies vaccine nila 1 year prior bago kayo umuwi. Ganon siya.
Yung iba, pwede kasi gagawin yun mga 1 month before kayo umuwi, or iuwi nyo yung mga pusa nyo, or 15 days bago kayo umuwi, ganun. Kaya okay lang yung iba. Pero yung rabies, before pa ninyo ma-register sa municipality, kailangan din talaga updated yung rabies nila na vaccine. Yun. Ito, maldita to eh. Sisisi. Yan. Tapos, napansin ko dito, yung mga Pinoy din, lalo na pag bagong dating dito, amazed sila dito pagdating. Kasi sa atin, ang pusa na parang mga mabalahibong pusa. Yung pusa kasi diyan sa atin na parang may mga breed, mahal, di ba? Dito, gala lang yan. Ang daming pusang gala dito. Itong yung isa, yung si Shellboy namin. Gala to, napulot ko lang yan sa basurahan. Ang daming mamahaling pusa dito na gala. Naku, hindi ka talaga, mananawa ka na lang dito kung kukunin mo lahat, naku, mauubos yung mo. Yung mga pusang gala dito is bongga. At saka kahit na rin yung Arabian Mau, bongga din yun. Maganda ang lalaki nila. Kaso lang, tayo kasi mga Pinoy, not all ha, pero mostly kasi sa atin, pag nakakita ng mga pusa na ganyan, lalo na dito ipinamimigay lang, pera agad ang nasa ulo, nagbibilang na agad ng pera. Pag nakita nila opportunity agad, pera opportunity, naiisip agad nila, nagbe-breed sila, or ipapaanakin nila, ganon. Yung ganon na papaanakin nila, tapos ibebenta yung mga hindi yan mabebenta dito. Meron din namang iba, pero I tell you, hindi yan ganun. Huwag kayo mag-isip ng pera kasi malulugi lang kayo. Okay lang sana kung afford you yung medical needs ng pusa. Ang ending kasi, yung mga pusang binibenta from the breeders here, lalo na Pinoy, may mga ringworm, may mga sakit, ganon. Kasi poor conditions talaga. Hindi nakaka-afford, hindi ko naman sinabi na lahat ha, ninineglect, or kung makaka-afford man, ninineglect yung kailangan ng pusa, lalo na proper care na nila sa medical condition nila. Nagkakaroon ng fungi, nagkakaroon ng infection, ganon, nagkakaroon ng ear mites, ganon ang naririnig ko. Kaya kung yung iba naman ipapadala sa Pilipinas para doon na ipag-breed, doon paaanakin hanggang malusyang or mamatay yung pusa. Anyway, nasa sa inyo yan, pero don't neglect their medical needs. Ganun lang yung ko. Advice ko talaga, pag ka dito sa Dubai, pag hindi mo talaga mapigilan yung sarili mo, na isang, kagaya ko, hindi ko mapigilan yung sarili ko na isa lang talaga. Ginawa ko talagang 5. Huwag nyo akong tularan. Kahit 2 lang, maximum 3. Huwag nyo lang gawing 5. Malulugi talaga kayo. Lalo nagsunod-sunod sila, nagkakasakit sila ng sunod-sunod. Ubos sahod nyo. May one time nga, may instance na silang lahat na admit. 5 sila na admit sila. So yung 1 week, yung bill din namin hanggang dito, hanggang leeg. So yun, lugi-lugi. Anyway, napamahal na kasi sa akin eh. Kaya yun, wala na akong choice, dadalhin ko na lang sa Pinas. Pero yun talaga yung nyo, pag dito kayo sa Dubai, if possible, wag na kayong mag-pet, pero hindi ko rin kayo masisisi pag nag-pet kayo, wag nyo na lang masyadong damihan. 1, 2, 3 maximum, yun na yun. Lalo na pag wala kayong sariling bahay, naka-bed space lang or naka-partition, ganun, wag na. Kasi yung pusa talaga, mahilig siya maglaro at nakakadisturbo kayo ng mga kasama niyo. Baka mahampas pa yan or whatever. Kailangan magpusa kayo, may sarili kayong bahay. Yun, ganun, may sarili kayong flat. Okay? Eto yun. Papakita ko na lang. Kasi andito na din naman ako. Ito yung pet passport. 5 sila, diba? So, meron akong 5 pet passport. Ito. 1, 2, 3, 4, 4 pet passport. Tapos, ito pang 5. International certificate. Tingnan nyo, Nakita nyo? International Veterinary Certificate. Ito yun, 5 sila. Ito, iba to kasi sa ibang clinic ko to. Sa ibang clinic ko ni-register ito. Tapos ito, mayroong 5. Ito yung itsura ng pet passport nyo. Papakita nyo yan sa airport. Together with the rest of the certificates.
Yun na muna ngayon. Kasi ano, yung Valentine's bukas, hindi pa ako makafocus. Kung bet nyo, itong pinagsasabi ko, subscribe kayo. Pero kung hindi, bahala kayo. Basta gawin nyo lang yung ginagawa sa mga vlog-vlog na yan. Mag-subscribe, bell button, ganun. Hindi ko na kailangan sabihin yan. Alam ko, alam nyo na yan. Di ba pa? This is your Auntie Lyra. See you next video. Bye!